What's up guys? Isang masayang araw sa inyong lahat. Nandito nga pala tayo sa Arayat, Pampanga. Pakita mo yung view pare. Ang nakikita nyong ganyan guys. Ang lawak oh. Hindi kay paring Billy yan. Ang episode pala natin ngayon guys, mamimitas tayo ng apple mango. Tapos imumukbang natin. Kaya abang-abang lang kayo guys. Ang mga kasama natin ngayon, si paring Billy. Hi guys. Si Boss. Si Boss Edgar. Si Boss Edgar. Siya po may-ari ng lupang to. Hindi lang po halata sa mukha pero siyang may-ari. So guys, samahan nyo kami. Tara. Ayan guys, oh, daming bunga ng mangga oh. Yung mukbang natin mamaya ito. Manibalang ken. Ano manibalang larin din oh. Sarap niyan guys, magluluto tayo ng bagong mamaya. Mukbang natin yan. Mukbang apple mango. Yun oh. Yun guys oh. Sarap po. Muna natin yan. Tignan natin dito guys. Yan pa. Dito ka lang pala pumwesto, marami ka na makukuha oh. Medyo mong full body ganyan pa. Guys, oh.
Sarap oh. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko... Yan guys, si parang Billy. Mas sanay daw siya kumakyan kaysa sa manungkit. Parang gusto mo saging? Meron tayo. Saging na tula oh. Ba't tumagin? Pare ko kita gumawa. Pare. Ang inaagat na ng langgam ko parang Billy, babaka na pa. Ginagawa mo! Nauna ka pang papakin ng langgam kaya sa tayo pumapak sa mangga. Para ko na may tat, mga kaso. Para ito kaso. Yung mismong mayari pa yung nagsusungkit para sa atin pa. No? Kita yan, no? Puro maniba lang yan, no? Kasapunggol lang. Ito para? Oo. Ano nga kita rin, no? Karakalda. Oh, maniba lang naman, nagbuglo, oh. Sabi ito maragul. Sabi ito maragul ito. Maria po. Habang nagkakamot-kamot si Parang Billy dahil sa kagat na langgam. Talo pa? Ano makabahan sige parin eh. Hone, pwede yan, tabo niya mo. Abo ya. Yun o. Ayan, nahuli natin. Ayan yung nakuha natin guys. Medyo marami-rami na. Ito pa yung isa guys, ang laki guys oh. Ginagawa mo! Hi guys! Ito pala guys oh, kahit ganyan lang guys oh. Inaabot-abot mo lang yan. Ang galing mo pala dyan ah! Hindi ko alam. Para noon lang tutulong pare. Dumayo kami ng Arayat, Pampanga guys para sa masasarap na mangga. Yun oh.
Matuwa na rin pare. Laki oh. Udah bos tim. Datang ke sana bos tim, kereta kan? Kereta oh, makaya isong kita. Yan. Takot to. Guys, di ko abot guys. Ganyan lang guys. Ya pare matuano rin no. Dito na lang tayo guys, sabot natin. Saan mo na yung tamatas pa? Subuhan ko lang. Saan pa? Dito ang gatong puso. Dito paro. Hindi pa rin abot. Guys, mataas. Isa lang ako. Pare dito gatong puso. Pwede na dito. Manakla pa. So guys, tignan natin oh, sariwang sariwa oh. Kahit wala lang kasi no bagoong, masarap din oh. Malutong. Pare ko nabungan din no. Di maragol na para. Hindi maragol. Dito maragol lang sige daw pare dito maragol. Pare, mamaragol ka mamaragol. Saan ba? Tignan mo ba? Bulang. Damla mo. Parang, ginawa mo kong gul para. Sarap ba? Malutong. Masarap. Bagong pitas so. Kahit walang asin, kahit walang ano, bagoong pwede na, masarap. Malutong pa. Pero ba may magluluto tayong bagong, mumukbang natin yan. Na may sili. Mukhang ito parang mukhang malutong to. Sambon lodi. So yun na nga guys. Kakabalik lang namin dito sa Angeles. Ito na yung pinitas naming mangga. Yan. So habang nagbabalat si Paring Billy, gagawin na natin ang ating bagoong. Lagyan lang natin ng suka. Papakuluan lang natin siya guys hanggang sa matuyo ang bagoong. Yan. So guys, dahil tuyo na ang ating bagoong alamang na niluto sa suka at nagbabalat pa rin si Paring Billy hanggang ngayon, set aside muna natin ito. Yarap po dyan, dito. Set aside muna natin. Sabi po ay takam na. Kahit yung kumukuha ng video, naglalaway na.
Ayun So po. guys, start na tayong manggisa. Unahin muna natin ang taba ng baboy. Hayaan muna natin siya magmantika guys. Yun yung gagamitin natin panggisa. So yun guys, dahil malapit nang maluto ang ating taba, lumalabas na yung mantika niya. Bago tayo manggisa, may special shoutout lang ako. Shoutout ko lang si Aaron Escala, Mr. Joey Almero. Nanonood din ng mga anak niya na si Jessa May Almero at si Jade Almero. At nagpapasalamat din ako kay Edgar Garcia. Siya yung kasama namin guys kanina, yung tumulong sa amin papunta sa Arayat, yung kalbo kanina. Gar. Pwede yung obra dito. So, dahil lumabas na yung mantika ng ating taba, set aside muna natin. Sausaw pa lang par, pang ulam na. Set na tayo mag-isa guys. Try na natin ang bawang. Hintay lang natin mag golden brown. Shoutout ka muna par. Hi guys! Shoutout nga pala sa mga nakakilala sa akin dyan. Shoutout sa inyo guys. Dahil luto na po ang bawang, ilagay na natin ang sili. Konti lang guys dahil may kasama tayong mga bata. Ito ay tatamix namin sa sausawan namin mamaya pag mukbangan na. Sunod na natin ang ating bagoong alamang. Bago oh. Lagyan natin ng konting seasoning guys. Ang dagdag lasa lang. Sunod na natin lagyan ng brown sugar. So yun guys, dahil malapit na maluto ang ating bagoong, ilagay na natin ang ating piniritong taba kanina. Yan. Sarap po. Kulay Pwedeng ulamin to. Sarap na. Pwedeng ulamin to guys, oh. Ginagoo. Konting-konti na lang guys, mukbangan na. So yun guys, ito na ang inani nating mangga galing sa Arayat, Pampanga. So start na tayong kumain. Kain po tayo. Huwag ka na par, ba't di ka nagsasalita par? Amoy pa lang, masarap na, hindi nakapagsalita si Paring Billy. Oh. Malutong par, parang pinirito din. Kain po tayo. Camera girl natin, tumatakam no. Siguradong naglalaway na par. Sarap. Sariwang sariwa guys, oh. Kakaani pa lang kanina. Malutong. Ngayon kinakain na. Lasang-lasang bagoong, ang sili, ang asukal, tsaka ang kamay ni Paring Billy. Ubus na par. Sarap ng kamay mo pa. Lutong. Ginagawa mo. Pala. Lagyan natin ng baboy, oh. Yung baboy guys, oh. Sarap ng sausawan par. Mm. Sausawan pala, pwede lang gawing ulam. Shoutout nga pala kay Albert Yalong na naglalaway ngayon. Hindi siya nakasama. Pre, pasensya ka na pre.
Wala eh. Ang sarap pa naman ng bagoong. Bert, no? Pagkikisubo na lang kita, pre. Next time ka na lang sumama, Bert, sa sa talong episode. Para sa'yo yung subo na yun, pre. Kay Boss Edgar Garcia. Salamat, Boss Edgar. Kaya naman mas lang. Ang sarap ng bagoong. Kumakagat ang anghang. Oo, par. Malutong. Wala Bakit makaasim-asim. Kahit walang sausawan, pwede. Kahit wala na kasi dahil maalat na ang kamay ni Parang Billy. Kahit walang ano tayo, pwede na. Hindi naman makaasim eh. Kaya para. Shoutout po kay Jessamay Almero at kay Jed Almero. Badaw, bakit ayaw mo kumain ha? Masarap to. Badaw, masarap oh. May sili eh. Ayaw mo na, Par. Oo, Ayoko na, par. Ayoko nang tumigil. Ang dami ba? Manggali lang kasing kainin mo. Parang Albert, para sa'yo to. O, pagkikinguyan na lang kita. Pag napanood mo to, parang Albert Yalong, sigurado maglalaway ka. From Angeles to Araya to. Dito yung pinaghirapan namin sa biyahe. Shoutout nga pala sa mga nakakilala sa akin dyan, lalo na kay Chris Hansel Nunag, na laging nakatutok sa Our Kitchen TV. Thank you, Sel. Wala ka bang ikukwento pa? Yung umakyat ka kanina sa Oo, mangga? par. Nung pag-akyat parang bilis. Pero nung pagbaba na, mabagal par. Dahil naaga siya ng langgam. Pag-akyat niya po, ang bilis na umakyat. Nung naaga na siya ng langgam, di niya alam kung paano siya bababa. Masakit kasi yung pagat. Iba talaga pagka matamis ka par. Ganyan talaga. Hinahabol ka kahit langgam lang. Kain po tayo. Si Kamurador, no? Sigurado par, takam na din. Mm. Gusto na niya matikman tong mangga at saka bagoong. Lalo na yung bagoong par. Siyempre may boto rin. Hindi naman masasayang ito guys, kakainin namin to. Mamaya, para mamaya par. Dito oh. Parang hindi na maagat yung hanghang par. Lubos mo sili ah. Wala na par, naglaw yung sili, nagtago. So ayun na guys, sana nagustuhan nyo ang aming adventure. Salamat po sa panonood.